Wala na video man ito. Next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Daplin sa dalan sa bisan asang tindahan, ato ang sawan ang kalipay sa atong tagay, atong dimdimon ang katamisa. Drink responsibly. Si Bernard. Isip ko sa kamahan. Hinuhuna ko ang talan. Hi. TV ko sa kanlaon. May buntag. Sa mga guwapa ba rin mga sexy man rin nasa kong atubangan dahil gano'n, no? Mo na inawas, murag subdivision. Bagay hubs. Asa ilang may koto ng kanang ilalom yun? Sa taas na dapit o sa ilalom yun o pagkakoot? O sa may kinahan ni mo? Ilalom? Napula-pula na ka mamura sa kag-fighter 50 na gano'n. Ala! Very good! Congratulations! Wala na video man ito! Ay, by the way, hapkok pa rin eh. Pag ikaw nalitiwas yung balay dito. Kayo naman. Ang sabihan dapat na ipapil dito gilukot. Nahihiring sa swertres ito. Maintain 5 years ko to sa Mapurdoy. Ay, swerte. Swerte kayo. Nakadaog. Pwede ba, Victor? Ay, sige mo. First presenter will be the senior.
ko din nag high school kaya naman uptown man dali man sa may uptown. Congratulations. Cheers. Alright, congratulations to the sophomores. Medyo napili nila ang third year o the fourth year. Bihira kayo nagkakaitabo sa cheering na may ngana. Kasi karang mo daw ginana sa mga juniors and seniors. I remember those days na kami pa ay gapil sa mga cheering contest. But in fairness, congratulations to them. Very good. Oh yeah. What a great day. Grabe akong meeting sa Buntag. Tapos, congratulations sa sophomore sa Corpus Christi. Kaya sila ang nakadaog. And now, nako dire karon sa J Bazaar. And medyo napasubok may gala kay someone approached me. He's a kind of foreigner. And he's a Zambian. And his name is Mueng. Mueng, yeah, his name. Hello, buddy. How are you? Musta? Kabalo kang Bisaya? Dili. How you doing? Mueng, Ikaw? appear. Oh, sige. Foreigner ni siya, pero kabalo kang Bisaya. Ano kabalo kang Bisaya? Kay gwapang akuan? Sawa? Alangan? Oh my God, first time sa video, maputi ko tanaw. Ay, niputi dyan ko no. Oh my God. Niputi ko tanaw. How are you? Welcome to my vlog. Thank you. Alright. Nag-story mi, nag-PM sa sako. Nag-PM sa one day, sa sako nga, gwapo daw kay ko. Oh. I love you. Oh, yay! I love Kasi- you, Jud. Storya kang tinud. Kasi ang iya ha, weight loss niyang gusto. Yan siya, nag-draw na sa ko. Medyo taba-ching-ching na ta. So, medyo concerned siya sa ko. So medyo nahadlo ko kay basig networking na sad ni. So now you're here. Oh. And now, nasa gusto ipatry sa akin ko nga, oy, di ka madlok, ikaw na ba ning i-vlog? So okay ra? Sige. This is actually a Crunch is the name of the brand. Tama ba? So, mga vlogger na naman. Oh, yeah. Crunch is the name of the brand. And isa ni sila mga product, 7-day detox program. Tama. Ano sa'yo buhaton na ni? Kani siya, imnon ni mo before ka matulog. Before matulog. Okay. Ang sunod na mga herbs ng good. Okay. Sapod matcha. Matcha. Napod siya ginger. Ginger. Sapod yung isa, kanin ko ang sena. Sena. Oo. And then, napod siya cocoa sugar. Ah, so medyo tabli siya. Oh, Pero sa mo nga mga diabetic, okay ra ba ni? gamay raman. Malunggay na yung malunggay. Napod siya malunggay, syempre. Alang, superfood mo good. Oh. Mahal ba yung malunggay sa gawas ka? So, oo nga. Mahal yan. Muna kapangawat sa silingan ni malunggay. So ako ni try. So hot water. Hot water. Okay ra ni ani, tasa mo ni. Big? Oo, okay kaya. Masa ka? Hindi ka na? Okay. Cold na or something. Tama pang export naman ni nga kuan. Then tinidoron. Kaya. So parang tea lang. Oh, parang tea. Oh, ready ka? Ready na ko. Sige. This one. So kani usa ka box Hindi, ani. pwede hilayin ka na. Usa ka box ani. 7 days ni siya. Oh, good na siya, 7 days. 7 days. Just before bed. Mix one sachet in hot water and drink 1 hour after dinner, then go to bed. Okay? During the day, make sure to drink 8 glasses of water. Oh. Do not eat oily foods, red meat, and eggs during the cleanse. White fish is okay, no sugary drinks and snacks including creamy coffee. No fried food, please. No white bread, white rice, pasta or noodles. Instead, use unpolished rice, kamote or boiled banana as your carbs. So tomorrow would be my day 1 para sa meal plan. Excited for you. Welcome. So muniwang na ko, mugwapo na ko, di na rin ko magkomedyante. Kay kapuyan ako, sige o ka nang magpakatawa. Sige na kong katawa sa tao, kapoy ka. This is my first. So panggabi ganun. Magkukumartin na kayo. Say lason. Oh, it's nice kay tamis-tamis siya, no? Oh, hindi ko gani.
Dili siya kanang barag, wala siya, dili ka. Lami. Dili. Oh, dapat hot water para ma-extract man good. Yummy. Pakuan mo isang. Please follow sa akong mga sa Instagram, IG stories. Ang unsay mga meal plan akong ginakaon. Thank you, man. Sure. Hulog ka ng langit. First time to meet a black guy speaking in Bisaya. Pero kabalo ka, tinuod, hulog sa langit. Plano man good. Ang link na below, ang ilang Facebook and I'm excited for this. Thank you. And kailangan after, go to bed naman daw. O di matun ako sa bed. Bye guys. That's it for now. See you tomorrow for the day 1. Bye. Okay, going to the flowery something